Ayan, good morning guys. So, andito po tayo ngayon sa labas. So, magkakaroon po tayo ng prank. Kakagising ko lang. So, nag-headset ako para malakas yung boses ko dito. Kasi alam ko namang mahina yung boses ko dito. So, magkakaroon tayo ng prank. Yung prank ko po ay mangyari na kapag magkipagtawagan ako. Sabi na magkakanan ako. Yung parang 6 on the phone yung mangyayari. So, guys, kabado ako kasi kakagising ko lang. Tingnan mo naman yung ulo ko, yung buhok ko, kabado ako. So, yung kasama ko sa bahay tulog na pa. So, isasabit natin yung pungkulo sa gilid ng pinto. Ayan yung kwarto namin. Ayan. So, doon po Maji, labas. Maji. So, ayun po, kinakabahan ako. Di ko alam mga aking gagawin. So, successful yung prank natin and off na lahat. Tapos, kabado talaga ako. Diyos me, Maria Carapazo, mga padaba. Abangan nyo ang aking prank. So, ito na yung prank ko. Bahala na kung ang mangyayari. So, sana ito na. Bye-bye. Gusto mo? Tulog ka. Sige. Udah, bapak Ayun yung prank natin na hindi nadala sa prank. Nga yung prank natin hindi nadala. Ano yung headset? Ayun mga padaba, yung prank natin hindi nadala na nagkamali tayo sa prank. So ayan, wala tayong magagawa. Nga yung prank natin. So ito na, ulit na lang yung natin yung
prank natin sa mamaya. Baka makakasya tayo ng mga maganda maayos. So, ito na. Bye bye na, bye bye.